balita ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Radyo! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Radyo! Mayang gabi Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome to rin naman sa ating pagpangalagad. Ini naman inyong paborito nga pinatuntunan kada gabi. Ini naman ang Aksyon Night Patrol Program. So mga gabi diwat na makita madulong sa inyo sa pinakamabagong madalagong mga balita na tipon sa ato naman mga Aksyon Unit Reporters, ato na Aksyon Correspondents, ang nakahanda na magdulong sa inyo sa mga bulo balita. Padayo man ang atong pagbantay sa pinakauling mga sitwasyon, mga balita diri naman sa palibot sa sulod sa Bacolod, mga hitabo, mga krimen, aksidente, na mahimo magluntad samtang padayo ng atong pagpangalagad. Ubod naton sa patrol, sa turuan nga Navarra Patrol. Ubod naton ang puwersa ni Aksyon Zil Minardo. Back to back naman sa atong piloto sa patrol. Pwerte kaaluan nga taho, naging duhol naman sa kaginasakon. Aksyon na Papang Nixon Tahom. Padayo man ang atong pagbantay sa pinakauling nga mga balita national, balita international, breaking news kag flash report. Obod nato ng puwersa ni Aksyon Ann Defensor Lisay sa ato naman nga News Center. Padayon man ang Anton pagbantay sa pinakauling mga balita national o kundi naman sa tunang mga balita sa luwasang Metro Bacolod, mga police report, blotter entries, hospital reports. Pinakauling nga sitwasyon sila man ng area nga nasa Kupan. Ngayon kaubo natin dugay-dugay ang ato naman mga Aksyon Correspondents. Gikan norte padurong sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sa studio ay master control sa tulong ng technical side. Abo dato ng puwersa ni Aksyon El Rey Dotilios, Aksyon Oliver Pason, kag Aksyon Christian James Binares.
Sa ngalan man sa inyong regular nga anchorman sa sininga para tuntunan, Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita temporaryo sa pagpangalagad sa mga gabi mga ka-aksyon. Lunes pa lang, pero kita na inyong mga kaupo diri sa kahanginan. Ako naman ang inyong alagad, Aksyon John Diaz. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, nas 9:47 na. Mayang gabi naman. Kamusta ang ato naran maukol yung matag permati. Ato naran yung mga ka-aksyon, gika naman sa 61 ka mga kabaranggayan. Dili naman sa Dakbano sa Bacolod. Sa ato naran yung mga ka-aksyon, aton suki sa 31 ka mga banwa ka-aksyonan. Sa probinsya naman sa Negros Occidental. Kamusta mga ka-aksyon? Kamusta ang lakat sa panahon sa inyong matagsa ka mga lugar? Siniman nga mga tinion. Diri sa Bacolod City, nag-ulan sila gina mga gabi. Pero do hindi kinman tuman kabaskog mga ka-aksyon. Siguro gin paburbog na awan niya nagid ang ato naman diri nga kadotaan. Kay sa ibang nga may area sila ang perte ang paang kagina. Kamusta ka man drama ka-aksyon? Kamusta man ang nakat sa panyempo sa inyo tagsa ka mga lugar? Oy, isa inyo man darabi sa aton, agudaton may baruan. Ang lakat sa panahon man sa tagsa ka mga lugar mga ka-aksyon. Ibutan nyo lang da sa ato naman nga text hotline. Ipadala ang mensahe 0963-7570874. O kung hindi ganyan sa ato mga ka-aksyon nga live streaming, i-search lang da www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Makita ang drama ka-aksyon sa live streaming. Pwede ka madala ang inyong mga mensahe, inyong mag-komento sa question, inyong pa-aksyon ka mag-greetings mga ka-aksyon. Ato ni napagabasahon dugay-dugay. O hindi nyo gil pagkarimta na i-like kag i-share to naman yung Facebook Live. Ato yung Facebook page, i-follow kag i-like. Agod yung mga updated ka mo sa mga balita mga ka-aksyon na among gina-post dra from time to time.
Subong man mangin aware ka mo nga nagapadayon ng aton nga live streaming diri sa Aksyon Radio Bacolod sa Facebook man o kung YouTube. And of course, so on-air mga kaaksyon, mabatian kita sa gihapon sa 684 kHz sa lilisuan sang inyong mga radyo. Yes mga kaagson, kabay pa nga manami ilang ginang inyong nga sitwasyon. Sini nga matanion dira sa inyo tagsaman ka mga lugar. Gay na no ka madra, kamusta ang preparasyon naton sa Pasko? Ang iban siguro nag-enjoy sa mga Christmas party. Ate, mangin maayo mga kaagson. Galing kay Tiko wala balas ang kuryente, ibang nga area. Laban-laban gid sa disgrasya. Laban-laban gid sa kuno lang urag sa iban. Pero hindi ka-enjoy sa tanto. Labi na nga porte ka pa ang daan subong kung gabi. Ausus, matyagan mo. Doon nagalibot. Sa mo kalimutaw kasi mga ulo, mga lamok. Ang, ano man ang mga insekto. So, dapat halong-halong gid kita, no? Halong gid sa tanan nga mga tanihon. Sa mga December, Yandra, mga nag-celebrate sa birthday sa bulan sa Disyembre, enjoy the celebration. Ay, sana all. Ayun di forma. Sige mga kakson. Dugay, check na nato yung balon ang pinakaring sitwasyon sa palibot man sa syudad sa Bacolod sa bungid lamang gabi. Sa nagabantay dala sa resulta sa STL, recap naton sa legal nga STL. Subong man ang resulta sang legal nga loto. Inyo mabatian sa pagbalik sang Aksyon Night Patrol Program. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulpaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Open meter may gidya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami ko kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos lagi. Ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Radio Provincial dyan na 5.56 na. Pabalik na rin sa inyo palatuntunan. Action Night Patrol Program. Diri kita na yung first batch ang aton mga mensahe. Okay, basi bla karon malimtan tanihaw. Good evening dira. Kay President Dennis Richard de Boruma. Nga punta ko no. Bago man ako ganit tapos usang man. Naging agaw man ko. Charlie Main Armada. Good evening, sir. Watching from Oslob. Uy, taga Cebu City sa Oslob. God bless you, sir. May lang ang pagpurok-urok pamati, ah. Sir Jose Mongcal Torilla. Good evening, Action John. Monitor lang sa Binalbagan. Taga Binalbagan, dra. Mayad nga gabi sa inyong atanan. Nancy Balsimo. Good evening, Sir John. Good evening, dra sa imo, no? Ari man si Ma'am Jinky Dilagdon. This time ako naman mag-greet si mo, Ma'am. Merry Christmas in advance. Kay ginunahan mo ko kaina, Grita. Ayo di purma. Mayang gabi dara sa imo, Ma'am, kay Sir Arthur J. Villasor, kay Ma'am Van and Doc Matt Mayo, kay Ma'am Lulit Dilagdon, kay Sir Joe Dilagdon, kay Sir Noel Amar Alma Oligon, Mikey Montilla, MJC Zone, kay tanan nga family dara ni Ma'am Jinky Dilagdon sa may barangay Pandanon DSB. Mayad nga gabi gid sa inyo naman nga tanan. Kay Sir Rizal Balsimo, good evening, Sir John. Good evening dara sa imo, no? Kay Ma'am Jocelyn Balahadia, good evening po, Sir John. Watching from Tanzac, Cavite. Kadamo sa aton mga listeners out of the province. Ara sa Metro Manila iban, ara man sa out of the country, and of course, diri sa aton lokal, domestic mga kaaksona. Action Radio, Philippines Standard Time, plus 9.57 na. This time, mga ka-action, check na ang pinagkauling sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sa nigila mga gabi. Standby sa ating mga action correspondents. Unahon to check ang balita naman. Gaga-obserbasyon sa aton nga Patrol 2. Ato naman nga Navarra Patrol with Action Zil Minardo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Zil, mayang gabi. Oh, Action Zil? Action Zil, nasaan ka na? Na-mute talaga pag yung cellphone. Basta gani, ano ga mute imo cellphone ko na patrol, no? Gabiso sa gabiso? Galiso. Galisong ano? Galiso ang ako niya kamo. Ay, sana. Kabalo mo Galiso galisong ako po. Na-mute ka. Anong naman naman? Na-mute, Basi siguro galantaw, Na-mute. siguro kung sino, daguro